Alright, good afternoon, no? So, ngayong hapon na to, ang i-share ko sa inyong video ay tungkol dito sa Galant GTI na laging hard start pagka hindi mo pinapaandar araw-araw, no? So, yun ang gagawin natin ngayon. And samahan nyo akong i-check yan. Okay? Alright, so nagsasalin tayo ng gasolina, no? So yan, bumili na ako kasi nagpalit kami ng fuel tank nitong GTI na to. Kasi lagi siyang, nagtataka kami bakit lagi siyang hard start. So hindi lang siya basta hard start, matagal talaga, as in matagal. So ang history kasi nito is na-stuck ng matagal. So yung gasolina na nakalagay nung una medyo hindi na maganda. Parang baga sa pagkain panis na. So hinaluan lang siya noon. Hinaluan lang ng bagong gas. Hindi hanggang sa yun nga laging hard start na sa tuwing umaga. Ang hirap andarin. So nag-decide kami na ibaba yung tangke. Dapat ilinisin. Kasi sabi ko, bakit lagi siyang hard start, tapos pagdating dun sa fuel rail niya, mahina yung kanyang fuel supply. So ang ginawa namin is binaba yung tangke. Yun nga, marumi, sobrang dumi, puro kalawang na. So kaya nagpalit kami ng tangke, no? Pinalitan namin, kaya dinrin na rin namin yung lumang gas. So yung nakalagay na tangke nito ngayon is malinis na, no? Walang kalawang. Kaya nagano ako ng bagong gasolina, nagpabili. So grabe, halagang 1.5, hindi pa napuno yung isang container na yan. So 3/4 lang. So pwede na rin yun, abot na yan. So para try lang na kung aandar siya, no? So sasalin ko lang to, then mamaya check natin doon sa harapan kung malakas na yung kanyang supply na gas. So yun, nasalin ko na, no? So ito na, ang makina niya ay 4G63 na double overhead cam na walang turbo, no? So ngayon try natin siya pandarin. So may history din pala ito ng natatanggal yung kanyang mga valve lifter dun sa intake. So ang ko naman doon, diagnose ko is pwedeng stock up yung kanyang mga valve lifter, no? Medyo matagal gumalaw, makunat na. Kasi ito wala naman tong wala tong adjustment ng mga barbula ng rocker arm. Valve lifter lang to. So pagka matagal siyang umandar, may marinig tayo na lumalagitik din sa loob. Yan. Then nung huling paandar ko nito is hard start siya. Then nung pagkaandar na ang may bank lang ang bore na lang na gumagana is yung 2 and 3. So yung 1 and 4 wala. So nung binaklas namin to, lahat nung kanyang rocker arm humiwalay, no? So malalaman natin ngayon to, papandarin na natin. So yun na, papandarin natin. So yung kanyang manibela walang takip po. Yung takip niya doon sa likod, ayan, hindi makita yun. Kasi nagkaroon ng problema yung kanyang busina, tinanggal ko, hindi ko pa naibalik, no? So yun, umangat na yung kanyang gas. Okay, switch on natin. Kompleto naman yung kanyang mga indicator. Saka check engine, start natin. Yun, may narinig kayong tunog, yun na ulit yun. Oh. 'Di ba?
Narinig nyo. Take 2 tayo. Nagpalit ako ng battery kasi low bat, no. So kaso mas malaki siya. Okay, sabi to. Parang hindi naman sumasabit yung fan sa battery. So chopin natin. Start ulit tayo. Take 2. Okay. Oops. Uy. Saan ko ba nilagay yung susi? Where's the key? Take 2. So may marinig kayo sa harap na lagitik doon sa makina mismo. Yan natin ha. Nawala. Nawala na yung lagitik. No? So nung umilaw tong anong namatay yung ilaw nitong oil indicator na yan. So ibig sabihin, yung oil doon is maket na, no. Kaya nawala na yung tunog. So dalawa lang yun. Kung umakit na yung langis doon or kumalas na naman ulit yung kanyang mga rocker arm. So try lang natin ulit. Wala. Ayaw talaga. So check natin is yung kanyang supply. Okay. Ano? Kumuha na ako ng ilaw, turbo light. Makita natin dito kung bakit hard start siya palagi. So titingnan natin tong ano. No, tatanggalin natin tong fitting na to, yung 17mm na yan, para makita natin kung malakas yung kanyang supply, no? So tanggalin natin siya. So dito na siya tinanggal sa kanyang fuel rail, no? Dito na. Kasi pag doon sayang yung gasolina, hindi ko masasahod pagka lumabas. So dito na lang tayo. Mas ano to, mas mabilis natin ano dito sa orin, may hose siya. Bigas. So kakalasin natin to dito. So dun sa kuryente 100% meron, pero dito sa fuel tayo mag-focus. Ayan, i-focus tayo dito. Si 100% yung kuryente meron yan. So dito lang tayo sa fuel. Compression naman meron din. Pag umandar to, wala naman siyang hindi naman siya blue by. Ibig sabihin hindi siya loose compression, no? So dito muna tayo. Oops. Yun, malakas na, oh. So pwedeng hindi niya masunog yung gas na yon, yung panis, no? Malakas na yung kanyang ano doon. So pag panis din kasi yung gasolina, isa rin yun na hard start siya, hindi masusunog, no? So pa-redunduin ko to ngayon. Tingnan natin kung aandar siya. Okay. So kumuha ko ng kunting pansahod, maliit na pansahod, para lang masahod natin itong Tika lang muna, huwag mo munang i-start. Oh, pula pa nga eh. Magantay ka. Wala pa, patay tayo dyan. Masusunog tayo yung ginagawa mo. O sige, start. Pitik-pitik lang, huwag mo ituloy-tuloy. Sige, tuloy mo. Start mo. Op. Isa pa. Start. Op. Sige, start. Yan, ganyan-ganyan lang para mapalitan ng bagong gas yung pundo ng fuel line. Sige. Sige.
Ge. Ge. Op. Ka lang. Ge, isa pa. Ge. Ge. Okay na. Patay mo. Patay mo na. Patay mo na. So, malakas. So, sa dahilan pwedeng panis lang yung panos lang yung gas. So, yan. So, ibalik ko muna, no? Tingnan natin yung kanyang fuel line. So, yung lumabas is panis pa rin. So, yung stock yun dun sa kanyang, ano, fuel line, stock yun. Kaya, panis pa rin yung lumabas. So, isa rin yun na, ano, isa rin yung dahilan na yun sa pa-hard starting. Yung panis na gas. So, maring hindi niya agad, ano, hindi niya kayang sunugin. Kaya ganun siya. So, i-ano muna natin to, tapos obserbahan natin siya. Pagka umandar na siya, pandalan natin na matagal para maubos yung panis din sa line. Tapos bigyan natin kinabukasan sa umaga, kinabanggahan kung hard start pa rin siya. Balik na natin. Ibalik natin to kasi nandito yung kanyang MUF sensor. So pag wala yan, hindi rin yan naandar. Paandarin muna natin. Try-click natin paandarin. So maandar na siya, no? Ano ba? Ito. Balik natin itong hose. Yan. Pwede natin siyang i-start. Start natin. So, start na natin. So, hard start talaga siya. So ayaw talaga, no? Balikan natin siya mga after 10 minutes. Papatuyo lang muna natin yung kanya spark plug. So malamang yan nag-flood na. Sa kaka-start natin din, hindi niya masusunog, no? Pahingin muna natin siya konti. Right, so start ulit natin. So yun, kita nyo, nakapahinga siya, umandar. So ibig sabihin nun, lunod yung spark plug kanina. Ngayon 1 click siya. Pinahinga lang natin ng 10 minutes. Kaso palyado pa siya. Ginig siya. So, palyado.
ibalik natin yung mga high tension na inangat ko. Ibalik natin yung high tension wire. Ito ay nakaangat. So, walang reaction to. Meron na. Yung dos. Meron pong isa. Yung uno. So, may na-reaction. Siguro naman di ulit natanggal to. So, wala. Hindi siya natanggal, no? Yung nakaraan kasi nung natanggal yung rocker arm, sumirit yan. Pupunta dito sa taas. Sa hood. Initin lang muna natin siya hanggang sa tumino yung kanyang andar, no? Okay, kaya muna natin siya naka-idling. So ayan, tumino na, no? Minit na siya, mga 10 minutes mandar, naka-idling kanina, palyado siya. So yun lang, tips lang pagka panis na yung mga gas ng yung sasakyan, palitan nyo na, huwag nyo nang ihalo yung bago. At least drain nyo na lahat, as in drain, palit na lang lahat, no? Para hindi kayo matulad nito, no? So dahil lang din sa gas na panis, nagkaroon na ng trouble na ganito, no? Yung tangke nga di pala nito pinalitan na kasi talagang sobrang kapal na ng kalawang. So kahit linisin yun, kakaroon na ulit niya panibagong kalawang yun. So tinanggal na ulit, tinanggal na yung tangke na yung pinalitan. So yung isang galant na yan, ganun din, palit tangke din yan. So na baba ko na rin yan, palitan na din siya, no? So tangke is nasa 2K ang tangke ngayon. Pinding, ito pa, may motor pa ako ng ano ko, yung sa pinsan ko naman. So ininix na natin yung motor na yan. Tapos yung ano, itong galant na to, yan naman sisingit-singit lang natin itong motor na to. Wiring naman ang problema niyan, harness niya putol-putol na, kaya ayaw mandar. So balik tayo dito sa galant. Una, okay na siya, oh, narinig nyo. So may tunog siya dito. Kailangan i-pre up yung kanyang ano, valve lifter niyan. Pwede rin sa loob. Yan. So try natin mag aircon. Yan, lumalamig pa. So may lamig pa yung kanyang aircon. Lalaro ang kanyang RPM. Ang tumino na. Ulit natin, switch on, pagkapatay ng check engine, start. Ayun, namatay na siya. Start natin. So one click na siya, no? Ayun, one click na. RPM medyo mataas, naka ilan, kulang 1,000. Alright, so okay na, good na siya.
So ayun na nga at okay na yung ating ginawang galant, no, GTI. So sana bukas hindi na ulit na mag hard start, no. So tingin ko naman is yung gasolina lang talaga ang problema niya. Hindi niya masunog na, hindi na masunog ng spark plug agad. Tuwing unang start mo sa umaga. Panis na kasi yung talaga niya yung gas. So yun lang. Tips ko pag may mga sasakyan ka na naka-stock na matagal, inabot na ng mga ilang buwan na naka-stock at marami pang gasolina, no. So tips lang, i-drain nyo na yung gas, palitan nyo na ng bago para hindi na magka-loko-loko tulad itong nagawa ko ngayon, no. So yun lang. So itong sasakyan kasi ito is matagal tong na-stock na sa kabilang grahe. Hindi siya naggalaw kasi puro na truck yung nagawa ko, puro truck. So napabayaan siya doon, ano, naka-parking lang. So sayang yung gas na laman nito, halos nasa 2 container yung laman. At naka siya naka half tank dito sa gauge niya. So, yun ay drain halos 2 container, no. So yun, and thank you sa mga lahat na nanood, no. So especially sa ating ating banana farm. So shout out sa lahat ng mga admins and members. Maraming salamat sa lahat, no. And sa mga solid na sumusuporta sa aking channel, maraming salamat sa inyo lahat. Okay? So dito ko natatapusin tong video na to, and see you again in my next vlog, no. So dilumandar na to, ako'y magpapalamig muna at gumagana naman ng kanyang aircon. So papa-aircon muna tayo sa loob. Yun, papa-aircon muna tayo at mainit sa labas. So thank you for watching and see you in my next vlog.